Usa ka mayong gabi, mga angkol, mga auntie. Tugutin na sabgon ninyo na mga ina sa taga-katahuran. Magandang gabi. Maayong gabi, mga angkol, mga auntie. At syempre, welcome naman po sa ating programang Totoy na Love. Kining orasahan Totoy tayo hanggang 12 midnight. Uban-uban ta ha, mga angkol. Ayan, at pangalawang araw ngayon sa tuig 2024, ang bilis ng araw, no? Parang dumaan lang yun, mga kabisyo, no? Yung buwan ng December, di ba? Parang wala lang. Kumusta na po yung araw ng Martes at yung iba po, nakabalik na po sa Metro Manila, kagaya ni Totoy Bato. Nakauwi pa ako noong December 31 at ang ganda, ang saya-saya ng ating pagsuroy-suroy sa ating lupang sinilangan. Alam mo, mga kabisyo, no, nakita ko kasi abang binabrowse ko po yung social media nung nandun tayo sa probinsya, sabi ko nga, no, ano kaya mangyayari kay Totoy kung nandito sa Metro Manila? Napaka-traffic Siguro nagkukulong lang ako sa kwarto siguro, no? Oo, masarap kasi magkulong sa kwarto. Yan yung mga dati nating ginagawa, no? Nung kabataan, nung binata pa tayo, di ba? Mahilig tayong magkulong sa kwarto. May mga bata bang nagkukulong sa kwarto? Meron ako, naglalaro sila nung kabataan natin, ibang klaseng laro yun. Ay nako. Anyways, Happy New Year po sa iyo, kabisyo. Yung mga kakarating lang galing probinsya. Naalala ko lang to, mga kabisyo, pag galing ka sa probinsya, no? Galing ka ng Metro Manila, pauwi ka sa probinsya, sasakay ka ng barko, di ba? May dala-dala kang biskwit. Biskwit, yung lata sa biskwit ba? Lata ng biskwit, tapos may laman yun, mga biskwit, di ba? May brand pa nga yan na kilalang kilala tapos pag uwi mo sa probinsya, yun, magkukumpulan na sila. Handa na yung mga soft drinks. Siyempre, ilalatag mo na yung biskwit mo. Pagbalik mo sa Metro Manila, ubos lahat ng mga biskwit mo. Andon. At pagbalik mo, may laman ng bulad at saka ginamos. Ang sarap nun. Pero hindi na ganun, di ba? Pero ako, galing ako ng probinsya, ang dala ko hindi na yung lata Dala ko yung ice box ba? Yung cooler ba, yung gawa, yung styro ba? Ayan, yung nakikita natin dyan sa gilid-gilid, yung mga nagtitinda sa gilid, no? Meron yun silang styro. Ayan. So, yung box na yon may laman. Iba na pala kayo, no? O, hindi na yung lata. So, yun ang laman doon, mainit at saka malamig. Oo, siyempre, meron akong dalang USB. Alam mo ba yung USB? Ulo sa baboy. Yan yung dala ko lang. Naubos na. Gipaksi-paksian ko na, no. Hinihimay-himay ko na yung laman, kaya medyo nabawasan. Yung tiniran ko na ng ulo, yung USB, ulo sa baboy. May kasama din akong salawaki, no, swaki. Ano pa meron? Meron akong hindi ko na babanggitin, baka maglalaway ka. Hey nako. Ayan, kumusta po, mga angkol, sa araw na to pala? Ikaw ba'y naipit ba sa traffic? Nagsibalikan na ba yung mga kagwang na galing sa probinsya? Ang hirap, pahirapan pag uwi mo, no? Pag galing ka ng Naiya, pauwi ka ng iyong bahay. Ang hirap mag-book. Lami kayong Lucion, yun ang kigol. Kawawa lang kasi yung iba dyan, no? Pero di bale, nakauwi naman po kayo at kasama ang iyong pamilya. Minsan, pag galing ka sa probinsya kasi parang ayaw mo nang bumalik, di ba? Pero unsaon naman, wala tayong magagawa kasi nandito po yung bread and butter po natin, di ba? So kahit sabihin natin, kompleto tayo, marami pong ganap sa probinsya, kasama po yung pamilya, kasama yung mga kapatid at saka mga kaibigan mo, no? Ang saya-saya talaga. Pero di bale. Kaya nga eto nga na pwedeng nating pag-usapan to, mga angkol, sa gabing ito ay etong mga siguro pagbabago, no? Mga ginagawa mo na pagbabago sa pagpasok ng bagong taon. Siguro meron kang mga ginawa, no, na parang or hindi mo nagawa na sabi mo, sana ginawa ko to nung nakaraang taon.
Pero siguro may chance pa, no? Ano ba yung mga pagbabago kaya pwede mong gawin ngayong taong ito, 2024? Habang maaga pa po, meron po tayo mga nilalatag dito na mga pwedeng gawin, no? Mga bagay na pwedeng gawin ngayong taon. At iilan dyan, ito yung mga ideas po para magkaroon ka ng idea, ha? Maganda kasi yung pinaplano natin yung mga ginagawa natin, no? Oo. Mas maganda pag nasa umpisa pa lang. Pero pagdating na ng nasa siguro buwan ng Pebrero kaya Marso, mawawalan ka ng gana. Mamahala na, oy, bahala ng mga libat. May ras umpisa, di ba? So, eto pa rin, may nilagay po ako doon sa aking fan page, no? Ayan, ang fan page ko po, Totoy Bato Official. At gusto kong masagot mo ito doon at mag-comment. At babasahin natin mamaya, no? Ang iilan sa ating mga kabisyo dyan. Ayan, ang nakalagay po doon ay share nyo nga ang mga pagbabago na ginagawa mo ngayong taong 2024, no? Pangalawang araw pa lang. Siguro marami pang darating na gagawin mo. So share mo dito, ha, at least kahit papaano yung iba diyan makuhit, no? Para may idea din sila kung anong pwedeng gawin sa tuig 2024. Kinigyapon si Totoy Bato and you're still listening to 90.7 Love Radio. Siyempre, sa programang Tutoy na Love. Minsan natikman Metro's #1